He shares his blessings. Tama ba yun? Kasi kapag ang noun mo is singular, dapat yung verb mo is may S, so shares. Okay? And kung yung noun mo naman is a plural, yung verb mo walang S. Kaya tama yung sinabi ko kanina, mga alien. Diba? Alam nyo po, 7 beses na akong bumabagsak sa civil service, mga alien. Pero at least may natututunan, mga alien. Okay. Yon! Hello there, my fellow countrymen. Muli pong nagbabalik ang inyong Manong Ilocano sa cooking episode, mga kailyan. Before that, sa mga hindi po nakakalam, ang word po na kailyan is an Ilocano word which... Nahulog yung sabon. Nahulog yung sabon. Hindi ko pa na ipapakita, nahulog ah. Balik ka. Balik lang natin. So, going back, yung word po na kailyan is an Ilocano word which means Tagalog, kabayan. In English, countrymen. Ayun. Pasensya na po kayo sa aking background, mga kailyan. Hindi po ako magpapapicture ng passport ha. Bale, ding-ding po yan, mga kailyan. So, bale ngayon, mga kailyan, tayo po ibabalik sa pagluluto. Kagaya ng nasabi ko kanina, may nagmagandang loob sa akin na nag-donate ng spam. Yan, spam. Bihira lang po akong makatikim ito, mga kailyan. Kapag may nagmamagandang loob lang. mahal kaya nito. Bale, ito po, dinonate ni Sir Jules. Yan, YouTuber din po yan, mga kailyan. Yung pangalan niya sa YouTube, Project Jules Channel. Ayun, monetize na po siya. Kaya he shares his blessings. Tama ba yun? Kasi kapag ang noun mo is singular, dapat yung verb mo is may S, so shares. Okay? And kung yung noun mo naman is a plural, yung verb mo walang S. Kaya tama yung sinabi ko kanina, mga alien. Diba? Alam nyo po, 7 beses na akong bumabagsak sa civil service, mga alien. Pero at least may natututunan, mga alien. Okay. Ayan. Tapos kaya muna. Sinamahan pa ng sabon, mga alien. Ayan. Nature Spring. Iris Spring pala, mga alien. Nature Spring. Bango. Pero hindi natin lulutuin to ha. Sabon eh. Yan ka muna. Pasensya na po kayo kung medyo madaldal ako, mga kailyan. Alam nyo po parte po yan ng pagiging isang vlogger, ano. So bale, ang gagawin po natin doon sa ating spam, mga kailyan, isasahog natin siya sa pansit. Kanina kasi na pumunta ako sa market, may nabili akong pansit. Nabili ko lang siya ng 20 pesos. So papakita ko lang sa inyo. Charan! Ano ba naman ang camera ko? Yan, pansit po yan, mga kailyan. Yan. Then meron na rin po yung vegetable. Meron po tayong repolyo, carrot, sayote, tsaka meron din po siyang string beans. Yan. Kompleto po yan, mga kailyan. So bale 20 pesos lang po yan. So ayan po, tayo po yung magluluto na kasi mukhang ulan na naman, mga kailyan. So ang una po natin gagawin, hugasan lang muna natin itong mga vegetables natin, mga kailyan, para mas malinis po sila. And hugasan din po natin itong ating pansit, mga kailyan. And sa spam natin, yung kalahati lang po yung kukunin natin. So bali slice lang po natin siya sa gusto nating size, mga kailyan. Bali sa akin, in-slice ko lang po siya into cubes. Yan.
Ayan, slice po natin siya into cubes mga kailian. Then sa carrot naman, slice lang din natin siya sa pahaba na maninipis. Dito naman sa ating sayote, tinanggal lang natin yung kanyang balat. And slice din lang po natin siya sa maninipis mga kailian na pahaba. Dito naman po sa ating string beans, wala pong specific na slice dyan mga kailian. So depende na lang po sa gusto nyong slice kung gaano kalalaki. Itong ating tinatawag naming umbok sa Ilocano, ni-slice lang din natin siya sa maninipis mga kailian. Hindi ko po alam kung anong tawag sa Tagalog niyan mga kailian. Then yung ating repolyo, ganun din, maninipis din siya mga kailian. Yung bawang, pitpitin lang natin. Then tanggalin natin yung balat. And tadtadin lang po natin siya sa maliliit mga kailian. Yan, tadtadin lang po natin. Sa sibuyas naman, yung kalahati lang yung gagamitin natin. So wala rin pong specific na pagkakahiwa yan mga kailian. Baling ginawa ko dyan, i-slice ko lang siya sa maninipis na mahaba din. So ito na po yung mga ingredients natin mga kailian. Ito na po yung ating pansit, ready to cook na po yan, hugasan na natin kanina. Ito naman yung ating mga vegetable, bale pinagsama-sama na natin dito yung ating carrot, sayote, tsaka yung string beans natin. Kasi magkakategory yung mga yan. The same thing dun sa ating repolyo at dun sa ating yung tinatawag naming umbok. Ayan. And ito naman po yung ating spam mga kailian. So, bale ni-slice lang po natin siya into cubes. And yung white onion natin at yung ating bawang. So, ayan na po yung mga ingredients natin. So, let's start cooking mga kailian. So, ang una po natin gagawin, iprito lang po natin itong ating spam hanggang maging golden brown po siya. Then, mamaya, hanguin po natin yan. Then, set aside lang po natin mga kailian. Then, next, igisa na po natin itong ating bawang mga kailian. So, igisa-gisa lang po natin yan. Then, after that, isunod po natin yung ating white onion. Then, patuloy lang po natin sa paggigisa. And after that, ilagay na po natin yung ating carrot, string beans, at yung sayote natin. So, bali pagsabay-sabay na po natin yan mga kailian. Then, igigisa lang po natin ang mga yan hanggang maging half cook po sila. Then, pag half cook na po yan, lagay na po natin yung mga remaining vegetables natin. Then, igisa lang po natin ulit mga kailian. And ilagay na rin po natin yung ating pansit para hindi po ma-overcook yung mga vegetables natin. Yan, gisa-gisa lang po natin ulit. Then, ibalik na po natin yung ating spam ngayon mga kailian. Then, haluin lang po natin ulit. Then, maglalagay din po tayo ng oyster sauce. Yan, para malinamnam po yung ating lulutuin mga kailian. Maglalagay din po tayo ng konting pampalasa. Bali, yan po yung ginisa mix mga kailian. Then, haluin po natin ulit mga kailian. Yan, konting halo-halo lang po. And after that mga kailian, luto na po ang ating pansit gisado with spam. So, ayan na po siya. At para maging mas compatible po siya sa ating panlasa mga kailian, napakasarap po siyang lagyan ng kalamansi mga kailian.